بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa mga kapatid sa pananampalatayang Islam, palagyan nating puriin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang Panginoon ng lahat ng nilalang. Nawa ay mapasa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang habag ng Allah, biyaya ng Allah sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa mga taong tumatahak sa tuwid na landas. So, hindi lingid sa ating kaalaman na sobrang laki ng fitna na nangyayari sa mga kamusliman ngayon, na kung saan nagkakaroon ng pagtatalo-talo sa isang bagay na dapat hindi naman sana pagtalunan. Dito natin masasabi na sinabi ng Allah na magkatulad ba ang may kaalaman at walang kaalaman? Magkatulad ba ang may kaalaman at walang kaalaman? So, hindi magiging magkatulad. So, sa panahon natin ngayon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nang bawian ng buhay si Ustad Ahmad Abier, rahimahullahu ta'ala, siya ay kahabagan ng Allah, patawarin ng Allah sa kaniyang pagkakasala, at papasukin siya sa pinakamataas na antas ng paraiso. Subalit may mga nababasa ako na hindi ko napigilan ng aking sarili na mag-comment na ngayon, no? Na kung saan mga masasakit na salita na ang sinisisi nila sa pagkamatay ni Ustad Ahmad Abier ay yung panalangin, pagdudua ni Ustad Omar Bobis. Allahu musta'an. Makapatid sa pananampalatayang Islam, dapat nating maunawaan, tayo ay mga Muslim na binigyan ng ilm, kaalaman. Ito nga ay sinabi ng Allah na ibinaba niya ang Quran para maging pagitan ng tama at mali. Di ba? Naalala ninyo yung kailan niya binaba ang Quran? Sa buwan ng Ramadan. Sabi niya, Shahrul Ramadan alladhina unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. No? Sa buwan ng Ramadan, ibinaba ang Quran. Para saan ang Quran? Sa pagitan ng tama at mali. So binigyan tayo ng kaalaman ng Allah subhanahu wa ta'ala para malaman natin ang bawat bagay. Subalit anong nangyayari sa kamusliman ngayon? No? May mga nakikita ako ng mga hindi Muslim na nagko-comment sa bagay na ito na bakit ganun sa Islam? Nagtatalo-talo sila, nagpapanalalanginan sila, namamatay ang bawat isa. Nagpapagalingan sila, nagpapataas sila ng ihi. Allahu musta'an. Makapatid sa pananampalatayang Islam, binigyan tayo ng Allah ng kaalaman para malaman natin ang tama at mali at saan natin lalagay ang ating sarili. Kung halimbawa na lamang ang pangyayaring ito, may namatay sa isang kapatid natin dahil may mananalangin daw at yun ang may kasalanan, yun ang nanalangin, ito ay malaking kasalanan kay Allah. Malaking kasalanan kay Allah subhanahu wa ta'ala. No? Bakit? Bakit naging malaking kasalanan? Una, nabasa ba natin ang dua ng ating ustad si Omar Bobis? Nabasa ba natin? So ang kanyang dua, ano yung sinabi niyang dua? Naintindihan ba natin? O tinignan natin yung isang masama? Tinignan ba natin yung kabutihan? Pakinggan ninyo ang sinabi ng unang dua. O Allah, kung ang mga patwa ni Ninong Ahmad Abier ay maggagabay sa matuwid na landas sa ngalan ng Quran at Sunnah sa pamamaraan ng mga sahaba at Ahlul Bayt, Ya Allah, pahabain mo ang kanyang buhay. Tignan natin ito. Bago tayo pumunta roon sa sinasabi ninyong pagdua kay Ustad Ahmad Abier ng masama. Pinanalangin ni Ustad Omar Bobis na kung si Ustad Ahmad Abier ay sumusunod sa Quran at Sunnah, ay pahabain ang kanyang buhay para mas gumanda ang kalagayan niya sa mundong ito. Nakuha niyo yung dua? Nakuha niyo? So, kung kiniklaim ni Ustad Ahmad Abier na siya ay nagtuturo ng tama, so magandang dua yun para sa kanya. Pahabain ng Allah ang kanyang buhay. So, ito bang dua na ito ay naintindihan ninyo? Naisatak ba natin sa ating kaisipan o napag-aralan ba natin yung dua na ito? Kasi comment tayo ng comment, salita tayo ng salita ng masasamang salita, hindi naman natin pinag-aaralan kung ano yung nababasa, naririnig natin. Subhanallah. Anong unang dua? Ulitin ko.
Ya Allah, kung ang patwa ni Ninong Ahmad Abier ay nasa tama sa pamamaraan ng Quran at Sunnah, pahabain ang kanyang buhay. Ikaw, ako, kung ako ay nagkakalat ng kabutihan, pahabain ng Allah ang aking buhay. Kung ikaw ay nagkakalat ng kabutihan, pahabain ng Allah ang buhay mo. So, gandang dua, di ba? Pero, sabi ng karuktong, subalit, kung ang kanyang patwa, ibig sabihin ng patwa, mga tinuturo, mga isinasa batas, ay, kumbaga, lihis sa kapahayagang ng Quran at Sunnah, ya Allah, kunin mo na ang kanyang buhay. Bakit? Nang sa ganon ay mamahinga na siya sa pag-iipon ng pananagutan at pagpapadilim ng kanyang buhay sa araw ng paghuhukom. At nang sa ganon ay hindi tuluyang mapaliwara ang mga blind followers niya sa social media. So napakalinaw mga kapatid, kung nagtuturo si Ustad Ahmad Abier ng mali, ayaw ni Ustad Omar Bobis, dumami pa yung kasalanan niya. Pinanalangin niya sa Allah na kung nagturo siya ng mali para mas di dumilim ang kanyang libingan, hindi humirap ang kanyang paglilitis, ay matapos na yung buhay niya para hindi dumami ang kanyang kasalanan. So ang duang yun ay tulong sa kanya. Ito yung tignan natin. Karaming mga Muslim, walang yaka, masama ka, ba't nagdudua ka sa kapatid mo, yan tuloy namatay. Subhanallah, kapatid sa Islam. Bugso ng aking kalooban, ang unang dua, kung tunay ang tama, kung tunay ang turo ni Ustad Ahmad Abier, humaba ang kanyang buhay. Kung mali, ay kunin na ni Allah. No? So kung sakali man, mga kapatid, dapat natin itong mapag-isipan. Dapat natin itong mapag-isipan. No? Hindi natin po pwedeng magkukomment tayo ng masasakit na salita sa isang ustad para ma-save natin ang isang ustad. Dapat kasi sa isang Muslim, alam niya kung saan siya tatayo. Alam niya kung paano siya umstand sa sitwasyon. Paanong paraan, kailangan kasi maghanap tayo ng kaalaman. Para kapag may naririnig tayong isang bagay, isang patwa, isang batas, isinabatas ng isang tao, hindi kasi pa pwede yung sarili nating opinyon. Kapag may narinig tayong isang batas ng tao, na ito ay against sa ating tagapaglikha, may kaalaman ka. Meron kang kaalaman. Kasi alam mo yung tama at mali. Pero, kapag ikaw ay kumumpi sa mali nang wala kang sapat na kaalaman at ikaw pa yung galit, ito yung delikadong katayuan mo. Kaya bilang isang Muslim, ang payo ko sa iyo at sa aking sarili, mag-aral ka sa Islam para malaman mo kung saan ka pupunta. Kung saan ang magiging stand mo. Kasi hindi po pwedeng kahit sinong tao ang magbigay ng patwa na hindi naman ito sinabi ng Allah. Na hindi naman ito ang tunay na batas ng Islam. So ngayon, sa puntong yon mga kapatid sa pananampalatayang Islam, marami mga nagsasabi, pinanalangin mo si Ustad Ahmad Abier na matay na. Rahimahullahu ta'ala. Bakit sinisisi natin si Ustad Omar Bobis? Hindi ako pro Omar Bobis. Hindi ako anti-Ahmad Abier. Nasaktan ako ng lubusan hanggang di ako makamubon hanggang ngayon dahil sa pagkawala ni Ustad Ahmad Abier. Dahil isa ako sa natuto sa kanya. Isa ako sa nakahanap ng kaalaman patungkol sa kanya. Pero ang stand ko bilang Muslim, kung ano ang tama sa Quran at Sunnah, doon ako. Okay? So ngayon, wala na si Ustad Ahmad Abier. Hindi natin pag-uusapan ang mga mali niya o mga tama niya. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung issue natin ngayon. Sinasabi ng mga tao, pinanalangin mo kasi na mamatay. Hindi pinanalangin na mamatay. Ulitin ko, kung masama ang ginagawa niya, siya ay kunin na ng Allah. Pero punta tayo sa pinanalangin mamatay. Ang isang Muslim na kapag nagsasabi ngayon, pinanalangin mo kasing mamatay, Omar Bobis, si Ustad Ahmad Abier kaya siya namatay. Subhanallah, huwag na huwag mong sisisihin ang tao sa pagkamatay ng isang tao. Sapagkat sabi ng Allah, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Katotohanan sabi ng Allah, nilikha namin ang lahat sa pamamagitan ng qadar. Subhanallah, nilikha tayo ng Allah sa pamamagitan ng qadar. Nangangahulugan kapatid sa pananampalatayang Islam, ay ang Allah ay naglikha sa atin sa pamamagitan ng qadar na kung saan ating tinuturo sa atin ay meron ng qadar o mangyayari na katadhana sa atin. Kaya hindi mo po pwedeng sisihin ng isang tao sa pagkamatay ng isang tao lalo na kung siya ay nanalangin. Maraming mga nagsasabi, Subhanallah, kapatid, katakutan mo ang Allah. Nababago daw ng dua ang qadar. Yes, nababago ng dua ang qadar.
Pero wag mong sabihin na kaya ipinagdua ni Omar Bobis na mamatay si Ahmad Abier, Ustad Ahmad Abier, ay binago ng dua na yun yung qadar ni Ustad Ahmad Abier. Bakit? Alam mo ba ang qadar ni Ustad Ahmad Abier? Walang nakakaalam. Paano mo nasabing na bago? Kaya napakahirap mag-comment ng pagtatanggol ng pagmamahal na iniiwanan mo ang kaalaman. Kaya ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama' wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika 'ala Allah yasir. Hindi mo ba nalalaman na nababatid ng Allah ang anuman nasa kalangitan at sa mundo? Katiyakan, ang lahat ng ito ay nakapanatili sa isang talaan at ito ay madali lamang para sa Allah. Subhanallah mga kapatid, paano mo ngayon nasasabi na nang dahil sa duang yun ay binawian ng buhay si Ustad Ahmad Abier? Samantalang nakatago na sa isang talaan ang mangyayari sa atin. At walang mangyayaring masama. Itinalaga na ng Allah ang mga bahagi ng lahat ng bagay sa aklat ng mga itinakda. Kaya hindi mo pwedeng sabihin, kasalanan niya ni Omar Bobis. Asan ang kaalaman mo kapatid sa Islam? Asan ang pagsunod mo sa Quran? Asan ang pagsunod mo sa Sunnah? Asan ang pagsunod mo kay Allah subhanahu wa ta'ala? Asan ang paniniwala mo kay Allah? Subhanallah. Sabi ng Allah, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabaraaha. Sabi ng Allah, walang anuman na magaganap sa mundo o sa inyo, malibang ito ay naitala na bago pa man pangyarihin. Allahu musta'an. So wala palang bagay o walang anuman na magaganap sa mundong ito, malibang ito ay naitalaga na. Ito ay nangyari na. Ito ay mangyayari na katalaga na. May isang Kristiyano, si Wendell. Kung naririnig mo to, Wendell, no? Kung ako sa'yo, huwag mong panghimasukan ang mga bagay na ito kasi hindi mo alam ang turo ng Islam. Sinasabi niya, ang dua ba o panalangin ng isang Muslim sa kapwa niya Muslim, ito ba'y naging sanhi ng kamatayan ni Ustad Ahmad Abier? Hinding-hindi yan. Bilang isang Muslim, hindi dapat paniwalaan ng Muslim yun. Na ang kamatayan ni Ustad Ahmad Abier, ang dahilan ay paninalangin. May nabasa pa akong comment. Hindi naman talaga yata inatake si Ahmad Abier. Pagkus siya ay yata ay pinatay. Allahu musta'an. Huwag niyong pagbibintangan ng mga tao sa kamatayan ng isang tao. Maliban na lamang kung pinatay niya ito. Kung sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dapat nating malaman walang anuman ang mangyayari sa kalangitan o sa mundo kung hindi ninanais ng Allah. Hindi mangyayari ang isang bagay kung hindi ninanais ng Allah. Anumang naisin ng Allah ay magaganap at anumang hindi niya naisin ay hindi mangyayari. Ang ibig ko sabihin, kung anong naisin ng Allah ay magaganap. At yung anuman ang kanyang hindi naisin ay hindi mangyayari. Kaya nga sabi niya, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun payakun. Katotohanan, ang kanyang kautusan, kung nais niya ang isang bagay, sabihin niya lamang, mangyari at ito ay mangyayari. So napakalinaw mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Na walang imposible. Pag ginawa ng Allah ang isang bagay, mangyayari. Pero hindi mo po pwedeng sisihin ng ibang tao sa kapahintulutan ng Allah. Nakakalungkot ang kabiglaan ng pagkawala ni Ustad Ahmad Abier. Pero hindi yun ang reason para magkawatak-watak tayo mga kamusliman. Bagkus dapat tayong magmahalan sapagkat kumukonti na ang mga nagpapalaganap ng Islam. Mas dumadami ang nagpapalaganap ng kamangmangan. So dapat tayong magsikap, magmahalan, magkakapatid sa pananampalatayang Islam. Kaya nga sa isang hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Kung sino man naniniwala sa Allah at sa huling araw, magsalita ng mabuti. Kung hindi, makapagsalita ng mabuti, manahimik na lamang. Kung ikaw nakikinig sa akin ngayon, kapatid ko sa Islam, no? Kung wala kang mabuting sasabihin, sa kapwa mo Muslim, manahimik ka na lamang. Kasi napakarami, magmumura ka sa mga ulama. Dahil nananalangin sila. Mahal nating lahat si Ustad Ahmad Abier. Nalulungkot tayo sa kanyang pagkawala. Pero wag tayong papayag na wala na nga ang ating ustad na minamahal ng karamihan, ay tatanggalin pa natin sa puso ang pagmamahal doon sa mga ulama natin.
doon sa mga nagpapalaganap ng kabutihan? Tatanggalin natin ang pagmamahal sapagkat pinayuhan niya lamang yung isang kapatid natin? At ikaw ngayon ay nagagalit? At ikaw ngayon ay sumasakit ang loob mo dahil nawala yung isang kapatid mo nang dahil siya ay nanalangin? Dahil siya ay pinagalitan, itinuwid nung nakaraang araw? Kapatid sa Islam, nawalan na tayo ng isang ustad. So ito yung reason para mahalin natin ang ibang ustad. Huwag na natin pahabain ang issue. Kaya lang ako nag-comment ngayon, gusto ko lang ituro sa aking sarili at sa inyo, walang may kasalanan nito. Walang may kagustuhan nito maliban sa Allah. At walang masama sa panalangin ni Ustad Omar Bobis. Para sa akin, tanda ng pagmamahal ng Allah ang pagkuha niya kay Ustad Ahmad Abier. Tanda ng pagmamahal. Paano ko nasabi? Malalaman ninyo yan. Pag-aralan ninyo yung Islam. Pag-aralan ninyo yung Islam. Ngayon, bilang isang mananampalataya, kapatid sa Islam, ang sino mang hindi maniwala sa qadar o sa tinadhana ng Allah ay isang kafir. So kapag ikaw ay against sa nangyayari ngayon, baka mapunta ka sa kafir. Hindi magiging mananampalataya. Bilang isang Muslim, kung ano man ang nangyari sa isang tao, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa totohanan siya ay nauna lang, tayo ay babalik din, mausunod din tayo sa kanya. Ganun dapat. O ya Ustad, nauna ka lamang, susunod din kami sa iyo. Ang mga iniwan mo, kukunin namin. Ang mga kabutihan, kukunin namin. Ang mga kasamaan, itatakwil namin. Ipananalangin natin ikaw palagi, ya Ustad. So ganun dapat. So ngayon naman dapat, ang stand mo bilang Muslim, so Ustad Omar Bobis, huwag mo siyang nasabihan ng masama. Ustad, bakit mo pinalangin kasi kaya nangyari ito? So wag ganun. Wag ganun kapatid. Kinakailangan magmahalan tayo bilang isang Muslim. So marami namamatay na mga da'iya, mga scholar, mga ulama. Marami na namamatay. Pero marami pa rin nabubuhay ng mga mangmang. Right? I'm sorry sa salitang ito. Pero kinakailangan natin kumilos. Pag-aralan natin ang Islam para pag nalaman natin ang isang bagay, alam natin kung saan natin ito tamang ilalagay. Bilang Muslim, dapat iwasan natin magsalita ng mga masakit na salita, na mga mura o ano paman sa isang katulad nating mananampalataya. At huwag natin sisisihin ng iba. So yun ang nais kong iparating sa inyo, kapwa akong mga kapatid sa Islam, na itigil natin ang isyong ito, ay panalangin natin si Ustad Ahmad Abier. Ang kailangan ni Ustad Ahmad Abier ay panalangin, dua, sapagkat tinatanong siya sa libingan sa panahon ngayon. Tinatanong siya sa libingan, tinatanong ang kanyang mga nagawa. Tinatanong ang kanyang mga nagawang kasalanan, mga nagawang kabutihan. Diba? Lilitisin tayo sa araw ng paghukom, ipanalangin natin siya na magkaroon siya ng liwanag sa sinasabing kanyang libingan. Yun ang kailangan ni Ustad Ahmad Abier ngayon. Dua, panalangin. Hindi niya kailangan na ipagtanggol mo siya o mahalin mo siya, pagalitan mo yung kumalaban sa kanya na nagpayo sa kanya. Hindi yun ang kailangan ni Ustad Ahmad Abier. Hindi yun ang ikatutuwa ni Ustad Ahmad Abier ngayon. Ang kaitutuwa ni Ustad Ahmad Abier ngayon, panalangin mo siya. Papaano na lamang? Kung na-stress si Ustad Omar Bobis, kahit may kaalaman ng tao sa Islam, kung na-stress siya sa panunuligsan ninyo, paninisi ninyo, may nangyaring hindi maganda sinadya niya. So, siyempre, pagpatiwakal, masama. Pero bakit siya na-stress dahil sa inyo? Sinisisi niyo siya sa hindi naman niya talaga kasalanan. Nagtanggal ng FB. So, nabawasan ng mga ngaral ng Islam sa FB. Imbis na may magdadawang nabawasan. Nang dahil saan? Sa pagsisi nyo sa kanya. Bago kayo manisi, kapatid sa Islam, isipin nyo muna. Okay, mga kapatid? So, kahabagan nawa ng Allah si Ustad Ahmad Abier. Ang kailangan ni Ustad Ahmad Abier ay panalangin ninyo. Panalangin ninyo. Kasi lahat ay nakatakda na. Nangyari na ito, ang kailangan ay panalangin natin si Ustad Ahmad Abier, nakahabagan ng Allah at patawarin ang kanyang mga kasalanan. Yun ang kailangan ng mga yumauna. Pero inshallah, sa tulong ng Allah, nandito kami, andito yung mga ibang maraming mga scholar, mga da'iya, mga ustad. Inshallah, abang kami nabubuhay, itutuloy natin kung ano ang ginagawa ni Ustad Ahmad Abier sa tama pamamaraan. Inshallah, hindi man
natin mapapanood si Ustad Ahmad Abier, madami pa tayong matututunan sa pamamaraan ng ibang tao. Inshallah. Inshallah. Nakakapanghinayang na wala si Ustad Ahmad Abier na marami siyang nagagawa sa Islam. Ito ay magiging isang inspirasyon sa isang mananampalataya at sa mga scholar, inshallah, na sila ay magsumikap naman na mag-share ng kaalaman patungkol sa Islam sa pamamaraan ng social media sa tamang pamamaraan. Inshallah, bubuhayin natin ang diwa na kung saan na binubuhay ni Ustad Ahmad Abier nung nabubuhay pa siya. Yun ang kailangan ni Ustad Ahmad Abier. Ibahagi ang kanyang mga kaalaman na tama para mas maraming makuha siyang gantimpala, maging liwanag ito sa kanya sa libingan. Kung ikaw ngayon nasa libingan, hindi mo ahangarin na magtalo ang mga kamusliman. Ahangarin mo na ipagdua kanila para maging maliwanag ang iyong libingan. Masya Allah. Inshallah mga kapatid, yun yung pinakakailangan natin. Magmahalan tayo bilang isang mananampalataya. May mga gumagamit na ngayon ng mga Kristiyano na ginagamit yung pangyayari ngayon. Nagkakasira-siraan ng mga ulama. Kanina napanood ko, sabi nung isa, kaya pala pinagdua nung isa na scholar ng Islam, ang isang scholar, sa kadahilanan na dahil sa ninong at ninang. So, bakit nga naman binabawal ng isa, ay pinahintulot ng isa? So kasi ang Islam, meron ng batas, meron ng ibinaba ang Allah. Kaya kung sino mang tao, tandaan nyo ito mga kapatid, no? Sino mang tao ang nagkamali ng kanyang patwa o pagsalita patungkol sa Islam na hindi naman tinuro ng Allah, pwede natin itong ituwid. Bakit hindi? Ito yung utos sa atin. Diba? Kaya ito yung punto natin mga kapatid sa Islam. Maging ano tayo? Umanap tayo ng kaalaman sa Islam at ang maging tahakin natin ay papuntang paraiso. Yun yung pinaka-the best. Yun yung pinaka-kailangan natin. Hindi yung mahal ko to, dito ako kakampi, itong kailangan ko. Hindi ganon. Hindi ganon. Kailangan ko alin yung tama, inshallah. Hindi mo naman siya kakamumunghian kung may mali siya. Pananalangin mo siya kay Allah na matuwid o ituwid mo siya sa pamaraan ng abot na makakaya mo. Okay? So inshallah ta'ala mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay dalangin natin kay Allah na inshallah as a Muslim, ipanalangin si Ustad Ahmad Abier, yun ang kailangan niya, at tigilan nyo si Ustad Omar Bobis na tuligsain. Hindi yan nakakadulot ng maganda sa iyo. Sapagkat bakit mo tutuligsain si Omar Bobis, hindi naman siya ang may kasalanan nun. Wala namang may kasalanan nun, kundi tinadhana na yun ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Kaya, inshallah ay maging mabuti ang bawat isa sa atin, inshallah. Nawa ay maiwasan na natin yung mga ganitong klaseng issue, mga kapatid sa Islam. Kasi, walang magaganda itong maidudulot. Gusto natin sana na ang pagkawala ni Ustad Ahmad Abier ay may magbigay ng aral sa bawat isa. Hindi lang si Ustad Ahmad Abier ang nawala. Marami pang mga ustad ang mga nawala. Marami mga nagbibigay ng kaalaman, masisipag na daiya ang nawala sa ilang buwan lamang ang nakalipas. So panalangin natin sila, nakahawagan ng Allah, kaawaan ng Allah, makapasok sa pinakamataas ng antas ng paraiso. So marami na marami na sa kanilang nawawala. So maging aral sa atin na ito na kailangan nating itaguyod sa ating sarili ang kaalaman ng Islam. Kailangan nating mag-aral. Kasi nawawala na yung mga nagtuturo sa atin. Pag tuluyan silang nawala, sino magtuturo sa atin? Hayaan mo palagi ang estudyante. So pag dumating yung time na nag-aral ka, tsaka mo lang kami mauunawaan na alam mo na ang tama at mali. Alam mo na kung saan ka kakampi. Alam mo na kung ano ang magiging stand mo. At doon mo marirealize, astagfirullah, mali pala ako. Kaya hindi mo nasabing mali ka ngayon kasi hindi mo pa pinag-aaralan ng Islam. Inshallah ta'ala mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay gabayan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. At yun lang aking masasabi, hindi ko lang napigilan ang bugso ng aking damdamin na nakikita ko yung mga kapatid ko sa Islam na sadyang nag-aaway-away. Ito yung nakikita kong isang problema, no? Yung pagmamahal natin sa tao. Ang pagmamahal natin sa tao ay pag tao lamang ang minahal natin, tinanggal natin ang pagmamahal sa Allah, na hindi natin napapansin, yun ang nagiging problema. Ito yung isang nagiging problema ko at nagiging problema ko sa inyo na nakikita. Ano yon? Yung pagmamahal natin sa tao at tinatanggal natin ang pagmamahal natin sa Allah na hindi natin napapansin. Bakit ka mo nasabi?
sobrang pagmamahal natin kay Ustad Ahmad Abier, no? Ito nakapagsalita tayo ng hindi maganda sa mga kumakalaban sa kanya, na kahit ang mga kumakalaban sa kanya is tama sa utos ng Allah. Kung mamahalin natin ang Allah at si Ustad Ahmad Abier, ang mangyayari ay ano? Dahil inutos ng Allah na pwede ito, Ustad, ito pwede ito. Inutos ng Allah na bawal to, Ustad, bawal ito. Pagmamahal kay Ustad Ahmad Abier ay yung pagtutuwid sa kanya pag may mali. Pagmamahal sa akin, pagtutuwid sa akin pag may mali. Ang pagmamahal sa pagtutuwid sa akin ay pagmamahal mo sa Allah, kaya mo ako tinutuwid, mahal mo ang Allah at mahal mo ako. Pero kung mahal mo lang ang kapatid mo, hindi mo tinanggal mo yung pagmamahal sa Allah, pagtatanggol mo lang siya nang wala kang sapat na dahilan, wala kang sapat na kaalaman, hanggang sa magkakaroon lamang ng fitna. Kakampi ka sa isang tao na hindi mo minamahal ang Allah. Ang ibig kong sabihin, kinampihan mo ang tao na hindi mo alam na yan pala against sa Allah. Diba? Subhanallah. Yun ang nakikita kong problema ngayon. Kaya pinakamaganda mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pakinggan ninyo itong mabuti. Payo ko sa aking sarili at sa inyo, fa'alam annahu la ilaha illallah. Kaya karapat dapat ninyong malaman na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah. Ibig sabihin, dapat mong malaman na walang ibang Diyos na dapat sambahin kay Allah. Maliban kay Allah. Ibig sabihin, kinakailangan kilalanin ng mabuti ang Allah. Kung anong kanyang pinahintulot at kung anong kanyang pinagbabawal. Kaya ganoon, inshallah ta'ala mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay ganoon na lang inshallah. Unawain ninyo yung dua ni Ustad Omar Bobis para mas maliwanagan kayo nang hindi nyo siya sisihin. Okay? At makita ninyo yung, kahit konti lang, no? Makita ninyo yung pagmamahal ni Ustad Omar Bobis doon kay Ustad Ahmad Abier as a Muslim. So may mga nag-comment pa nga Nung una nung buhay pa si Ustad Ahmad Abier, tinatawag na ninong. Pero nung patay na, kapatid. Tignan mo, nung buhay ninong, ngayon kapatid na dahil patay na, doon mo makikita na mahal ng tao si Ustad Ahmad Abier. Sapagkat tinatawag na kapatid. Lahat tayo nagmamahal kay Ustad Ahmad Abier. Kahabagan siya ng Allah. Pero may mga bagay na yun ang kailangan ni Ustad Ahmad Abier. Panalangin natin siya na patawarin siya ng Allah. Kaya inshallah ta'ala mga kapatid, ulitin ko ito, kung mag-aaral kayo sa Islam, masasabi ninyo yung masasabi ko at ng mga iba na mahal ng Allah si Ustad Ahmad Abier kung bakit nagbalik siya kay Allah. Mahal ng Allah. Mahal ng Allah. Bakit kamo? Inshallah, pag-aralan ninyo Islam, masasabi ninyo kung bakit ko nasabi mahal ng Allah. Halimbawa ako, nagdudulot ako sa inyo ng problema. Ya Allah, kunin mo na ako kaysa makapagdulot pa ako ng malaking problema sa mga tao. So masama bang dua yun? Ang pinoproblema ko baka makapagdulot pa ako ng kasamaan. So kunin mo na ako, ya Allah. Pag kinuha ko ng Allah, mahal ako ng Allah. Kasi ayaw niya makapagdulot pa ako ng kasamaan. Ayaw niya ako na dumami pa yung kasalanan ko. Ayaw niya na ako magbigay ng kaguluhan sa mga kamusliman. Ayaw ng Allah yon. Na ganun, kaya pagmamahal ng Allah yon. So, di ba? Kaya yun ang example ko sa inyo mga kapatid. So inshallah, from now, kalimutan na natin yung issue na yon. Ang gawin natin, panalangin natin si Ustad Ahmad Abier na kahabagan siya ng Allah. Inshallah, kahabagan siya ng Allah para makapasok sa pinakamataas ng antas ng paraiso at nawa ay maging mas madami yung nagawa niyang kabutihan. Pag dumami yung nagawa niyang kabutihan, inshallah, ay makakapasok sa paraiso. Panalangin natin yan. Yun ang kailangan ni Ustad Ahmad Abier. Okay po, mga kapatid sa Islam, tigilan na natin ang pagtatalo-talo at huwag natin sisihin si Ustad Omar Bobis o kahit sino pa man na hindi naman totoo talagang kumakalaban siya kay Ustad Ahmad Abier. Si Dr. Muhammad Ata, hindi naman talaga totoong kumakalaban kay Ustad Ahmad Abier. Bagkus sila ay nagtutuwid lamang. Kung minasabi silang mga mali sa pamamaraan ng pagtutuwid nila, so yun ay pagkukulang nila bilang isang tao. Pero ang punto nila ay yung pagmamahal nila sa Islam. Ayaw nila na masira ng isang tao ang Islam. Ayaw nila na magkasala ng malaki ang isang tao sa Islam. Yun yung mga punto ko. Yun yung pagmamahal ng mga taong ito na tumutuligsa sa mga nagkakamali. Minsan naririnig kasi natin na puro na lang mali ang tinitignan ninyo. Bakit mo nasasabi na puro mali lang ang tinitignan ng iba? Ayaw mo ba na tinitignan niya yung mali mo para maituwid ka? Maliban na lamang sa kanyang intensyon yun. Kung ang intensyon niya ay para siraan ka, para matigil ka,
titignan yung mali mo, doon kanya titirahin, problema niya yon. Pero kung nakita niya yung mali mo at pinupuri ka niya sa tama mo, tinama ka niya kasi mahal ka niya at ayaw niyang masira ang Islam ng dahil sa'yo. Okay? Inshallah, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam na inshallah, pag-aralan natin yung Islam para malaman natin kung sino yung mali at sino yung tama. At kung bakit tinutuwid ng mga tao ang mga nagkakamali, tinutuwid ng mga scholar ang mga nagkakamali, para malaman natin, pag-aralan natin ang Islam. So, inihikayat ko kayo, inshallah, sa darating na July, mag-open kami ng pag-aaral sa Islam is the Only Way of Life Online School. Pag-aralan natin ang Islam, khutwa-khutwa, step by step, inshallah, unti-unti, para mas malaman natin ang Islam mula sa Quran at Sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para inshallah, darating ang panahon, alam mo kung saan ka tatayo, alam mo magiging stand mo bilang isang Muslim. Inshallah. So, ang huli ko nga sabihin sa inyo, ipanalangin natin si Ustad Ahmad Abir, nakahabagan siya ng Allah. Inshallah, hanggat naalala natin, isama natin si Ustad Ahmad Abir sa ating mga panalangin, ating mga dua. Okay? Inshallah. So, lastly, inshallah, wag mong iisipin na ito ay nang dahil sa dua ni Ustad Omar Bobis, kaya namatay si Ustad Ahmad Abir. Tanggalin mo sa isip mo yan. Ito ay pinahintulot ng Allah at tinadhana na ng Allah. Okay po, inshallah. At inshallah, promise, kami naman po ay hindi naman po kami titigil habang nabubuhay sa kapahintulutan ng Allah na mag-share ng katuruan ng Islam. Kaya kung kami man ay mali, kung kami man ay nagkakamali, at dahil sa kasikatan namin, hindi kami nakikinig sa inyo, ipanalangin nyo rin kami na kunin kami ng Allah para matigil na yung paggawa namin ng mali. So walang problema doon, inshallah. Pero kung kami naman sa tingin ninyo ay nakakagawa pa ng kabutihan, ipanalangin nyo, Ya Allah, pahabain nyo pa ang buhay ni Brother Ryan kasi nakakagawa siya ng kabutihan, nakakapag-share ng kaalaman sa Islam. So yun, inshallah. So hinihingi namin yun para sa amin at sa inyo na kung nakagawa pa tayo ng kabutihan, pahabain ng Allah ang buhay natin. Kung marami na nagawang kasamaan, subhanallah, kung magiging patuloy ito, pigilin na ng Allah. Ganon, inshallah, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, dalangin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay kahabagan. So actually, wallahi kapatid sa Islam, wallahi, naipanalangin ko nung isang araw sa aking, sinabi ko sa aking sarili, pinalangin ko kay Allah na kung ako man, Ya Allah, ay may nasasaktang mga tao sa aking nagagawa, like ng aking mga pamilya, ng aking asawa, ay kung patuloy kong masasaktan sila, ay kunin mo na ako, Ya Allah. Talagang sincere ako na nalangin. Kung kapag wala ko lamang ang pagtigil ng kanilang sakit sa nararamdaman, kunin nyo na ako na, Ya Allah. So, pinanalangin ko yon kasi ayoko na mas lalo pa ako maraming masaktan, marami pa tayong mahipahirapan. So, yun yung punto. Inshallah, ay pahabain ng Allah ang buhay natin kung may nagagawa tayong kabutihan. Inshallah. So, inshallah, yun na lang po. Inshallah, wag nang halongkatin ng nakaraan. At inshallah, dito tayo sa kasalukuyan. Continue natin ang pag-aaral sa Islam bilang isang mananampalataya. Tayo ay magmahalan. At inshallah, sabi nga ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. No, hindi kumbaga hindi magiging mananampalataya ang isang tao hangga't hindi niya hinahangad sa kanyang kapatid kung anong hinahangad niya sa kanyang sarili. No, inshallah, hangad namin makapasok sa paraiso, kaya kayo din. So hanggang dito na lamang mga kapatid, magkita-kita tayo muli sa susunod nating pagkakataon. At inshallah, dalangin natin kay Allah na ito ay mapakinabangan natin, inshallah, at maging magmahalan tayo bilang isang mananampalataya. So mula sa aking puso at sa aking damdamin na pusong tumitibok, I love you all. Mahal ko kayo, kapatid ko sa Islam. Mahal ko kayo, inshallah, dahil ito yung pagmamahal ng bawat isa ay yung pagmamahal sa pagitan ng Allah. Yung Islam ang gamitin natin. So, mahal ko kayo at inshallah, masakit sa aking kalooban na nag-aaway-away kayo. Inshallah, magbati-bati, pagmahalan for the sake of Allah. Sabi nga, la yu'minu, ano bang hadith yun? So, hindi magiging, hindi mananampalataya ang isang tao, no? Hanggat hindi sila nagmamahalan. No? Kaya mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, magmahalan tayo for the sake of Allah at inshallah ay ito yung maging way ng pagkakaisa ng mga Musliman at ang maging focus natin ay
magda'wa, mag-aral, magmahalan, mag-sharean. Pangarap ko ito. Kung gusto nyo, pangarapin nyo din para matigil na yung pag-aaway ng bawat isa. Inshallah. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa inyong lahat mga kapatid. Jazakumullahu khair. Subhanakallahumma wa bihamdika wa asyhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanggang sa muli mga kapatid sa Islam, sumainyo ang habag ng Allah, biyaya ng Allah, at ang kapayapaan ay palaging maging bakas ng ating kaunlaran ng pananampalataya as sa Muslim. Ma'as-salama mga mahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam.